Muli nating pakinggan ang serbisyo OFW's Malaysia. Mga dapat tandaan ukol sa SOP na ipapatupad sa gitna ng umiiral na movement control order, conditional movement control order at recovery movement control order sa buong bansa. Okay. So yan ha, mga dapat tandaan. Okay, matatandaan na talaga natin to. Oh, ito naka-screen na po yan lahat mga kabayan ha. Okay. Ito yung mga dapat nating alamin. Sa MCO naman, yung movement control order ito. Yan, kasunod na, ipasok natin. Kita na. Okay. Yan, MCO areas, walang interstate at inter-district travel. Yan po ha, nakalagay na rin partner kung ano yung mga MCO areas. Sabah, Penang, Selangor, Melaka, Johor, KL, Putrajaya at Labuan. So ayan po yung mga batas ngayon ha. Start po yan ngayong ating gabi na partner. Yes. So, alas 12. Screenshot nyo yan, mahalaga yan mga kabayan. Pangalawa, walang social gatherings kagaya ng kasalan. Aha. Wedding receptions, conference, religious gathering at iba pa. Wala mo ng mga tipon-tipon mga kabayan ha. Maigpit po ang MCO ngayon. Pag magsimba, may mga gathering sa mga virtual na lang muna. So yan. Correct. Mag-virtual tayo sa special Thanksgiving and worship presentation every Sunday. Alas 2 ng hapon yan. Maganda din yan. Para sa ating lahat. Magandang talaga yan. Okay, ang pangatlo na naman. Dapat nating tandaan mga kababayan. Okay, under pa rin yan sa MCO. Ano yan partner? Okay, number 3 under MCO pa rin. Magkakaroon ng mga roadblock simula Enero at 13. Ayun. Kinakailangang limitado lamang sa 10 kilometer radius ang bawat biyahe. Pag lumampas kayo sa 10 kilometro, pag nagkaroon ng roadblock at nagka-checking, apkoy. Aha. Penalty. Walang sasaltuhin yan. O, national emergency po tayo ngayon, MCO pa. So, ingat tayo mga kabayan. Aha. Okay. Number 4 partner, ito, dalawang tao lamang bawat pamilya ang pahihintulutan para mamili ng mga kinakailangan. Ulitin nga natin. Ha? Okay. Kasi mahilig pa ito gala-gala mga Pilipino. Okay. Dalawang tao lamang bawat pamilya ang pahihintulutan para mamili ng mga kinakailangan. Okay. Yung driver mo at saka yung pasahero, isa lang. So dalawa kayo. Okay. Ito, panglima. Ito, mahalaga ito ha. Kalaman to sa lahat. Dalawang tao lamang kada sasakyan ang pahihintulutan. Yan. Ang sinumang lalabag sa batas na ito ay maaaring magmulta ng hindi bababa sa 1,000 ringgit. Naku. Sa ilalim ng Prevention and Control of Infectious Diseases Act 1988, naku. Act 342. Ibig sabihin, batas yan. So ayon sa gusto mo, magbawahid ka talaga. Batas yan eh. Batas yan. Naku mga kabayan, ha? Ingat po talaga. So sa sasakyan, dalawa lang talaga. Driver, pasahero. Yung grab car, grab driver, tsaka ikaw lang mag-isa. Pag lalagpas kayo doon, naku, batas yan mga kababayan, talagang magmumulta ka. Okay, pang-anim na naman, ha? Under MCO. Okay, pang-anim. Okay, ano yan? 5 economic sectors lamang ang pahihintulutan. Manufacturing, construction, trade and distribution, services, plantation, at mga commodity. Anong ibig sabihin yan, partner? Ito lang yung mga sektor lang, yung mga construction workers. Pahintulutan magtrabaho? Oo, pahintulutan niya magtrabaho yung mga nasa kalakalan. Yung trade and distribution, yung mga nasa grocery na, partner. Pag-distribute ng mga products. So yan lang yung mga nag-operate. Yung mga hindi po nabanggit dyan, partner, yung mga hindi nabanggit dyan, mga kabayan, automatic, yung iba dyan, work from home talaga. Okay. Pang-pito naman, yan, manatili sa bahay kung walang kinakailangang gawin. Oo naman, yun naman talaga. Marami naman kayong gagawin pag nasa bahay kayo, di ba? Pero majority naman, mga domestic helper, mga household service worker. Oo. Di ba? Pero sana nga lang, yung yung mga amo nila, huwag talagang, di ba, magpatanggal ng mga employee. Yes. Tama. Okay. Noray ng Bulotog Yapal is watching. Ayan, Marilyn Verasyon, hello po. Okay, CMCO na tayo mga kabayan. Mga lugar naman po na SOP naman po sa mga lugar na nasa CMCO. Ayan, mababasa po natin. Mga lugar na mga nasa CMCO, Kelantan, Pahang,
Terengganu, Negeri Sembilan, Perak at Kadak. Number 1, walang interstate travel subalit may inter-district. Ayan na, walang interstate pero may inter-district. Ayan. Paki-screenshot na lang yan, mga kabayan, para alam natin kung sa anong estado yan. So, ibig sabihin, partner, walang mga 10 km radius to kasi ba inter-district pwede. Kaya nga eh. Unlike sa MCO, hindi pwede interstate, hindi pwede inter-district. Mm-hmm. Okay, number 2, bawal ang mga social gathering. Ah, ganun pa rin. Social. Pag hindi ka social, ready ka. Bawal ang social gathering daw, pero yung mga hindi social, pwede. Hindi, joke lang yan, ha? Okay, under RMCO na naman tayo, mga kababayan. Recovery Movement Control Order. Ito yung mga estado ng Malaysia, yung Sarawak at Perlis. Okay, wait lang ha, partner, bago basahin yung mga patakaran sa Sarawak. Yung mga taga-Sarawak po, iyan pong anunsyo namin na RMCO, except po yan sa lugar ng Kuching, Cebu at Miri. Yes. Ayan, kasi po, ang Kuching, Miri at Cebu, nasa CMCO po sila. The rest po ng mga districts po doon, ang sa Sarawak, except sa Miri, Cebu at Kuching, lahat po RMCO. Yan. Okay? So yan, makikita natin walang interstate travel, mga kabayan. Tapos may religious gathering. Subalit, masasailalim pa rin yan sila sa mahigpit na SOP. May mga protocol pa rin yan na dapat sundin. Social distancing, mga face mask, face shield, ano pa. So yan, mga kababayan. Okay, under sa RMCO yan ng mga estado dito sa Malaysia. Yan na, mga kabayan. So maliwanag po ang ating talakayan ngayong gabi. Sana po eh meron po tayong napulot at sana po eh wag po kayong magalala dahil sa mga ito po nakahabol ay uulitin po namin ito. Bisitahin nyo lang po ang aming Facebook page sa SMN News Malaysia at ipopost din natin ito, partner, sa YouTube natin. Yes. So i-like, i-share, i-follow nyo na rin po ang ating page sa SMN News Malaysia at sa Facebook, sa YouTube. Mag-subscribe na po tayo sa Serbisyo OFW Malaysia o SMNA News Malaysia. Yes. Okay, at yan, mga kabayan, ang isyu na ating tinutukan sa gabing ito mula kaninang umaga hanggang ngayon. Nandyan na deliver po natin sa inyong lahat, mga kabayan. At huwag po kayong umalis after po nito ng kunting paalala. Eh, babalik po yung dear kabayan natin. Samahan na naman natin yung kababayan nating OFW na nagpadala ng kanyang liham at humingi po ng payo para sa ating lahat. Correct. Okay, wag umalis. Balik po kami. Balik po tayo, mga kabayan, ha. O bago yan, shoutout muna natin si Lovsky Diaz Abao. Good evening po from Shah Alam, Malaysia. Shoutout po sa mga kapatid ko dyan sa Pulumulok, South Cotabato. Stay strong lang tayo kahit kalilibing lang ng mama natin noong Sunday. Sobrang sakit po para sa akin kasi hindi man lang ako nakauwi. Condolence po, Mama Lovsky Diaz Abao. Oy, nanonood si Ma'am Michelle Pitilo. Hi, good evening, ma'am. Daina Bueno Naknak, watching from Shah Alam sa Langor. Nora Laranan, Divina Reyes. Yan, myself, Delphine Develos. Magandang gabi po sa lahat. Keep safe, everyone. Bantilan Cheryl. Yes, good evening, mga kabayan. Shabas, Kuya Arnie Lester from Mikael. Hello po, good evening. Aisha Hipol, good evening po, watching live from Klang, Silangor. Stay safe always tayong lahat. God bless po sa ating lahat. Ayan, at sa mga oras ito, mga kabayan, nagbabalik po tayo sa ating programa. Kayong pa rin po ay nakatutok sa ating programang Dear Kabayan sa Serbisyo OFW Malaysia. At sa punong ito, mga kabayan, hindi na po natin patatagalin. Ibibigay ko na po ang pagkakataon sa ating pong letter reader. Ano na naman kayang istorya ang nais natin, ang nangihingi na naman ng payo at abiso para sa ating lahat. So ito na po ang ating letter reader, si kapartner, kabayang Arnie Jones. Okay.